To God be the glory, hymn number 227. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life an atonement for sin, and opened a life gate that none will go in. Praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give Him the glory, great things He hath done. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer, the promise of God. The vilest offender who truly believes that moment from Jesus all pardon receives. Praise the Lord, let the earth hear His
Naimbag nga malimyo kakabsat. Iti dito nga malam, adalan tayo kakabsat, iti sanctuary wakas buo. Magandang hapon po mga minamahal na kapatid. Ating pong pag-aralan ang sanctuaryo na ito ay titignan natin doon sa kanyang buong panoramic view. So iti dito nga malam, kitaan tayo ng kakabsat. Kitkitaan tayo, nga dito dadalan tayo, ket the sanctuary in its services were God's illustration of the plan of salvation. Dito po natin makikita kung saan yung sanctuaryo inilarawan ng ating Panginoon kung anong gusto niyang mangyari o ito ay larawan kung paano niya iniligtas ang isang makasalanang tao. Kita natin man ito nakabsat. Iti aldaw, iti panakabong, kaya iti sanctuaryo. Titignan po natin yung Day of Atonement at saka sanctuary. At ito po mga minamahal na kapatid, pag titignan natin yung earthly sanctuary, ito po yung type. Then, yung heavenly sanctuary, ito po yung anti-type. Pag sinabi nating type, ito yung shadow. Yung anti-type, ito po yung original. So, nga aniniwan, kanday na pudno. So, kung ibaga tayo ka itinalabsat nga type, aniniwan da ito. No anti-type, day iti ipudno. Yung nandito po sa lupa, ito po yung shadow, yung nasa langit, yun po yung totoo. Kaya, the sanctuary is an object lesson in which Christ illustrated how He redeemed human. Doon po niya pinakita kung paano niya niligtas ang Panginoon. Kada ito nga panangiladawan ni Kristo di sanctuaryo, in panagnak na nga nasayat kada tayo, no na insalakan iti tao. So nga, kitaan tayo kapsat, the Day of Atonement, dadya aldaw iti panakaabong kakabsat. Ket na pa Isus, isuway na nakabsat iti sanctuaryo. Siya yung sanctuary. Jesus sanctuary. In John 2:19-21, Jesus answered and said to them, "Destroy this temple in 3 days. I will raise it up." But He was speaking of the temple of His body. So, titignan po natin ang ating Panginoon. Siya mismo talaga yung templo. Isuna yung templo, ngayon ladawan na ito nakabsat iti bagina. Kaya nung kikitaan tayo, according to John, Jesus became flesh and dwelt among us. The original verb that was translated as dwelt should be translated tabernacled. That is, He made a tabernacle or sanctuary to dwell among men. So, yung pakita na dito ito nakabsat, nga isuna nakipagyan kada tayo. Nanahan po sa atin ang ating Panginoon upang sa ganon makaramdaman niya kung ano talaga yung taong makasalanan. At ipinakita niya sa atin kung paano yung isang tao na maging matapat. Iso nga iti panangiladawan na kada tayo ay ito nakabsat ket inpakita na kada tayo no kasatno ngagbalin nga tibker iti maysa nga mamati. Ijay altar ay ito nakabsat. He is the altar of sacrifice. Ijay iti burnt offering. Iso nakabsat iti altar ti sakripisyo. Nga dahil iti tudtudo na ito nakabsat ijay Juan 1:29. Doon po naman sa brazen lever, tinuturo niya ang Panginoon kung nung siya ay nabinyagan. Iyayan iti kandileryo. Itinuturo niya rin sa atin the 7 last time ng Panginoon siyang ilaw sa sanlibutan. Isuna iti nakabsat iti silaw ti sangalubungan. Iti table of shewbread. Ano iti pagpakita na dito? Ipagpakita na nga na pa Isus iti tinapay. Siya ang tinapay ng buhay na bugaling po sa langit. Then, in the altar of incense, doon po sa insenso, ang ipinapakita niya sa atin, we come to the Father for His mediation. Galing siya sa Panginoon na siya ang namagitan sa atin. Isu ay dalagabsat iti nang ibabawit kada tayo. Then, the Ark of the Covenant. Anyang aladawan ti pagitan na po Isus, He has been glorified with the Father. Yan, addaken iti amana iti nakabsat. Pag titignan din natin, the Day of Atonement, ito yung sentro
o core ng Pentateuch. Daytoy iti panakasentro ay nalakabsat iti 5 nga libro. Anya dading nga libro, no? Kitaan tayo ay nalakabsat. Dijay, Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus. No, kita nyo ay nalakabsat. Iti base na daytoy, dahil 5 nga libro. Yung 5 libro yan, ng Pentateuch. Pagkatapos yan, mga minamalang kapatid, pag tingnan natin yung Leviticus chapters 1 to 7, then 23 to 27. Ano yon? Yan yung mga ginagawa doon po sa sanctuary or yung sanctuary laws. Dahil paglintagan kakabsat, ijay sanctuaryo. Then, Leviticus 8 to 10. Dahil ito nakabsat. Then, Leviticus 21 to 12. Ito rin yung larawan kung saan ipinapakita sa atin yung priestly laws. Dahil paglintagan, iti papadi. Then, chapters 10 to 15, Leviticus 16 to 20, yan ay personal laws. Yan. Lagi dyan na personal na paglintigan. Ay, ito nakapsat. Ito yung mga bagay-bagay na gagawin ng mga tao. Then, at the apex, mga minamalang kapatid, at the apex of that one ay the Day of Atonement. Aldaw iti pannaka abong. Dayjay iti nakabsat iti pannaka nga tuna. So ano kitaan tayo, pag tinitingnan po natin ito po yung core ng Day of Atonement based on the Pentateuch perspective. Kaya nga mga minamalang kapatid, pag titignan natin ito, larawan po na ito na ang apex o yung sentro niyan ay yung Day of Atonement. Iso dayjay aldaw iti pannakabong iso titingana dayta ay ito nakabsat. Iso daytoy iti chapter 16. Doon po sa Leviticus makikita po natin yan. Apay kabsat. The question is, why chapter 16 is placed at the center of Leviticus? Apay ito nakabsat. Ano kita nyo kaslaman lang kayastik structure dayta. Apay ito dayjay tinga. Anya iti rason na ito nakabsat. Ang reason yan, the process of cleansing the sin from the people ends in the Day of Atonement. So makikita po natin, ang sentro niyan, chapter 16, bakit? The process of cleansing, the Day of Atonement, yun yung core ng Pentateuch. Yun ang sentro. Yun po yung theme ng Leviticus 16. So, nung kitaan tayo din nakabsat, dayjay iti panakasentro na Levitico 16. Kaya nung kitaan tayo pa dito, aday na nakabsat iti tinawen nga panakalinis. Yung bang 1 year na malilinisan ang sanctuaryo. Yun ang annual cleansing. Muna nga makita tayo sa daily sacrifices. Pangaramidan na. The daily sacrifices, the sins were transferred to the sanctuary. So, the ginal dawal daw nga basol, daytoy ket mayalatew. Diyan ti sanctuaryo. Kaya yung mga araw-araw na mga kasalanan diyan, yun ay dinadala doon sa sanctuaryo. At hindi lang yun mga kapatid. The Day of Atonement, the sins were removed from the sanctuary. Yan. Dahil aldo ti panakabong, dahil baso na ito nakabsat, daytoy ket may kat ijay sanctuary. So, ano makita nyo? Iti gidyat na. Pag makikita nyo po yung difference niyan, yung daily sacrifice, yung kasalanan, tinatransfer lang doon sa sanctuaryo. Pero, yung yearly, o yung annual, or Day of Atonement, yun ay tinatanggal yung kasalanan. Yung makikita natin, makita tayo ito ay dalangabsat, no, kasano ay kaden. The priest purification offering. The high priest must be clean when carrying out the rites of purification. So, kaya ito naman, tipan nakadalo sa dalangabsat, kinakailangan na yung high priest, yun ay malinis kung siya'y gagawa doon sa most holy place. Now, hindi lang yon. Kinakailangan din yung purification offering. Dahil diya'y panakalinis nga daton na ito nakabsat. The goat for the Lord
it cleansed the sanctuary with its blood. Dayjay kalding yagpay kinapay susay na kabsat. Daytoy dara na iso ti maglinis di sa jay sanctuaryo. Yung dugo ng kambing na para sa Panginoon, yun ay maghuhugas doon sa kasalanan, doon po sa sanctuaryo. Then ano yung the removing the sin, the goat for Azazel, it was sent to the desert with the sins of Israel on it. So ano, di ba pag nakita po natin yan, may draw lots, the Lord's goat and the Azazel's goat. Ano yon? Yung Lord's goat, pag yun ang napili, yun ang dadalhin doon sa sanctuaryo upang linisin yung kasalanan. Then, yung Azazel, anong gawin yon? Yun din ay ipapabuhat sa kanya yung kasalanan na pupunta doon sa wilderness. Ipanday jilit ang ay dalagabsat di Azazel nga iso iti magbagkat iti basol. So, nukikitaan tayo during the Day of Atonement, siya sino dagijay agbalin nga bagi o yung mga tauhan doon during the Day of Atonement, kung ano yung mga main character doon. Una, the high priest. Yan ang atong kangatuan nga padi. May kadwa, itikalding na po Diyos, the goat's Lord. Then may katlo, the goat of Azazel. Then fourth, the people. So ano kita nyo ay dalang kapsat? Yan ang atong nga padi, kalding ti Diyos, kalding ti Azazel, kung nagititat tao. Yan po yung mga involved during the Day of Atonement. At pagtitignan po natin, ano yung kambing para sa Panginoon? Diyan po sa Leviticus 16:15. Ang sabi po diyan, then shall he kill the goat of sin offering that is for the people, and bring his blood within the veil, and do with that blood as they did with the blood of the bullock, and sprinkle it upon the mercy seat and before the mercy seat. Kita nyo ay na nakapsat. Dajek dara, dajek kalding ni Apo Diyos ay na nakapsat, dajek dara na, iso da ito itawitanda nga mapanda iwarsi doon sa Ark of the Covenant. Doon nila dadalhin yon. Hindi, kasi pag araw-araw, yung pare doon sa veil niya dadalhin. Pero during the Day of Atonement, yung dugo para sa Panginoon, doon niya dadalhin sa Ark of the Covenant. Yun ang kanyang iwiwisik doon, mga minamahal na kapatid. Doon sa loob. And sprinkle it upon the mercy seat and before the mercy seat. Iyan na ay dalagabsat nga iwarsi. Pagkatapos niyan, ano pa? Doon po sa goat of the Lord, ang sabi niyan, there was no laying hands or confessing sins or sprinkling the blood on the horns of the brazen altar. So, doon po sa, wala pong laying of hands na pag nag-lay hands doon, para bang siyang magbubuhat. Pero yun ay lahat po doon. Kukunin lang yung dugo, and then i-sprinkle doon sa most holy place. The blood of that animal was without sin, unblemished. Then, the blood was brought before the Ark of the Covenant in the most holy place. It was sprinkled in the mercy seat. Yan, doon po i-sprinkle. Doon po sa mercy seat, doon po i-sprinkle yung blood. Then, pagkatapos niyan, so that blood was not used to forgive sins, but to purify the sanctuary. Pagtitingnan natin, yung pong dugo during the Day of Atonement, na kung saan iwiwisig doon sa mercy seat, iyada nga iwarsi ay na nakapsat. Ayan iti, tugaw iti kaasi. Bagbaga na di ay na nakapsat, nga haanen nga babaen iti panakapakawan iti basol, no dikit di iso iti manglinis iti basol. So hindi na pinag-uusapan doon yung paano patawarin yung kasalanan. Kundi ang pinag-uusapan doon mga minamalang kapatid, kung paano i-purify yung sanctuary. So
yun yung kambing para sa Panginoon. Kukunin yon, yung dugo, ipupunta doon sa mercy seat. Doon iwiwisik. Pero hindi na kinakailangan ng laying of hands. Kundi, yun po mga minamalang kapatid ay simbolo doon na ilalagay doon sa mercy seat. Hindi upang patawarin ang kasalanan, kundi upang linisin ang kasalanan. Punta tayo sa pangalawa. Ano naman yung the goat for Azazel? Kasi nakita natin kanina, the goat for the Lord. Ngayon ay the goat of Azazel. Leviticus 20 at Leviticus 16, 20 to 22. Ano pong sabi diyan? And when he hath made an end of reconciling the holy place, and the tabernacle of the congregation, and the altar, he shall bring the live goat. And Aaron shall lay both his hands upon the head of the live goat, and confess over him all the iniquities of the Israel, and all the transgression in all their sins, putting them upon the head of the goat, and shall send him away by the hand of a fit man into the wilderness. And the goat shall bear upon him all the iniquities unto the land not inhabited, and he shall let go the goat in the wilderness. Mga minamalang kapatid, yun ang pinagkaiba. Doon sa goat of the Lord, there's no laying of hands. Yun ay to purify, para linisin. Pero dito po sa Azazel, dito naman makikita po natin, dito ay mayroong laying of hands. Ano yung laying of hands? Ililihans po ni Aaron yan, simbolo na yung Azazel, siya ang magbubuhat ng kasalanan ng lahat ng Israel. Kalpasan na day jay ngay pabagkadan, ibulos da ito yung kalding, ijay litang. Kanilang papakawalan doon sa wilderness ito, siya ang magbubuhat ng kasalanan. So ano, kikitaan dito ito na kapsat, Leviticus 16. Mangtad kita tayo. Azazel ay dalagabsat, was a name used to call Satan. He is responsible for the birth of sin in the universe. So nga, di Azazel ay dalagabsat, ito ay pangalan ito ni Satanas. Siya ay responsible doon sa kasalanan ng buong sanlibutan. The sanctuary and the people had already been purified when the sins of the people were confessed on the head of that goat. Malinisan ng data na ito nakapsat. Into no impate da jiima na, jay, ayan iti kalding na Azazel. Ket into no ibulos dan, ijelit ang, kadwa namin kapsat, iti basol iti Israel. Bagkatan namin. Kaya nasawan, dagiti itong taon na linisan dan. Yun po ang dahilan. Na ito ay malinis na. Binuhat na lahat ni Azazel. Kaya yung nation of Israel as one, na purify na, nalinis na yon mga minamahal na kapatid. Then, there is no expiatory death there. Satan is the ultimate responsible for the sins he provided. So makita tayo ay nalagsat. Si Satanas, siya ang may responsible lahat doon sa kasalanan na nadulot dito sa sanlibutan. Kaya nga, pagtitignan po natin doon sa Leviticus 16, ito po yung parang diagram kung saan makikita po natin yung Lord's goat at saka si Azazel. Oh, titignan po natin. Ito yung makasalanan. Pagkatapos ng makasalanan, yung may substitute. Ano yung substitute? Yung kambing na yan, mga minamalang kapatid, yun ay dadalhin doon sa sanctuary. Pagkatapos doon, yung scapegoat naman, mga kapatid, yung scapegoat, yan, dadalhin naman doon sa wilderness. Kaya nga, ang responsible na yan ay yung si Azazel. Kaya pag titignan po natin, in the light of the Day of Atonement, yan ang pumasok ang Panginoon sa second phase ng kanyang gawain. Yan ang priestly ministry ng ating Panginoon during the investigative judgment. Yan ay dati ang kanyang ginagawa
daily ministry. Yung bang ginagawa ng mga pare doon sa holy place. Dahil aramidan na ito nakapsat, dahil tipapadi ijay na santuan nga diso. Dahil Timothy, aramidan na po ijay langit. Daily ministry. Then, may kadwa ito nakapsat yearly. Iso nga, itinapasamak di na ito nakapsat. Simbrag na bis na may kadwa trabaho na, it's not only the daily ministry, but the yearly. Kaya pag makikita po natin, the Day of Atonement is the yearly. So nga na pa isos, taramidan na iti, daily lahat. Ngam, simbrag iso na iti, may kadwa nga trabaho na. Yun ay yung yearly. Then, ano ba yung pinagkaiba ng daily at saka yearly? Pag titignan po natin, kasi pinag-aaralan natin yung sanctuary. Di ba nakita natin yung pinag-aaralan natin from the gate until the place of safety? Kaya nga, pag titignan po natin, ito yung daily. Yan, yung daily, ang ginagawa ng daily, doon lang sa holy place. Hindi lang nasantuan nga diso. Ngam da jay aramidon dati yearly. Winusan jay Day of Atonement, iti pakaramidan na ijay most holy place. Doon ginagawa yon, most holy place, yung yearly. Kaya makikita po natin, doon sa, yan, yung kung nasaan yung record, pagpansinin po ninyo, sa daily, pag may taong nagkasala at nakuha dito yung kanyang dugo, ipinapasok yan papunta doon sa kurtina. Yung kurtina yun ang nagsisiparate. Diba? Doon sa holy at sa most holy place. So doon po yan nilalagay. Ito yung record. Yan yung record. Makikita po natin. Doon kung saan, doon iwiniwisik yung mga dugo. Doon yung record ng kasalanan. Kaya nga, mga minamalang kapatid, pagtitignan natin, ang sabi doon sa Daniel 9:24, 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city to finish the transgression and to make an end of sin and to make reconciliation for iniquity and to bring in everlasting righteousness and to set up the vision and prophecy and to anoint the most high. Mga minamalang kapatid, pag titignan natin, yung salitang determine, chatak, ija Hebrew, cut off. The 70 weeks are cut off from the 2,300 years. Both periods happen during the same time. So, pag titignan po natin yan, yung mahaba-haba po na diagram, ito po yung pinakamahaba. This is the longest time prophecy in the Bible. The 2,300 evenings and mornings. Yeah. Nung kita natin tayo na nakapsat, dahil dagito iti diagram na, 70 weeks. The 70 weeks ay na nakapsat, nagpatingga, 457 BC. Ideklara ay na nakapsat ni Artaxerxes, nga dagiti tawag sublida ijay Jerusalem. Kaya data na ito nakapsat. Nalpas iti 408. O nung makita tayo, manipod data 408 ingana 27 AD, data ti 62 weeks. Now, di 27 AD ay nakapsat, dahil tamot iti panawon ay nakapsat, nga niya, napasamak, panagbautisar ni Apa Isos. Kaya iti 31 AD, dito ti baptism na, iti 34, iti napan, iti damag, ti panakaisalakan, kadagiti, hintila ito nakapsat. So, nakikitaan tayo. Yan, dahil tayo nakapsat, dagiti ladawan na. Kititan, nakikitaan tayo, iti 1844, dahil ito yung nakapsat, dito nag-umpisa yung cleansing of the sanctuary. Pero saan po naganap yan? Hindi ito po sa lupa, kundi doon po sa langit. Iji langit tinakaramidan na dahil tayo nakapsat. Kaya nang orgasawan, if we will make the equation, the cleansing of the sanctuary and the day of judgment ay iisa diyan. So ano kita tayo nakapsat, iti panakalinis sa sanctuaryo, ken iti aldaw ti panangukom, day takot may maysa. Awan kakabsat iti nagdumaan na dayta. Iso nga no, kitaan tayo, ay nakapsat,
in Daniel, no kitaan tayo mga kabsat, we need to face the book. Hanggang Facebook, we need to face the book. Dito ka kabsat, hantay nga sumangong sango rupan-rupa kinabay Sus, but it is a record that will be determined in the time of judgment. Una, yung tinatawag na pre-advent judgment. Yung salitang pre-advent judgment, yan ay bago darating ang Panginoon, kaya pre-advent. So ano kikita tayo sa panangukom sakbay nga umay ni Apo Jesus. Dahil na tinagrugi. Yan na po ang nagumpisa noong 1844. Yung tinatawag na pre-advent judgment. Itisaludsod ang tanong, how will the judgment take place? Paano mga minamalang kapatid na yung paghukom ay mangyayari? Daniel 7:9-10. Tingnan na dito yung kabsat. I watched till thrones were put in place, and the Ancient of Days was seated. His garment was white as snow, and the hair of his head was like pure wool. His throne was a fiery flame, its wheels a burning fire. A fiery stream issued and came forth from before. 1,000 thousands ministered to him. 10,000 times 10,000 stood before him. The court was seated, and the books were open. Nakita nyo, ay ito na kabsat. Pansinin po natin na ang nangyari daan, the judgment began. Nag-umpisa po ang judgment. Ano ang binuksan? Ang sabi daan, the books were open. Iti ko na dyan ang kapsat, dagiti libro na lukatan. Anya dagiti nga libro. Ano mga libro po niyan? Now, paano? How will the judgment take place? All the decisions in the judgment are based on the content of the books that were open. Those books are among others. So, tingnan po natin. Ano ba yung mga libro doon na binuksan ng ating Panginoon doon sa judgment? Una dyan, the book of life. Umuna ay din sa libro tibiyag, which contains the name of those who accepted Christ. Kung saan nakalagay doon lahat ng mga tao na tumanggap sa ating Panginoon. Amin nga nagkuna nga Kristyano da, may surat itinagan iti libro tibiyag. May kadwa. The Book of Deeds. Ano na dyan ito nakabsat? Ano ba yung Book of Deeds? Ito po yung ibang term sinasabi na the Book of Remembrance, which contains the record of everything we do. Revelation 20 verse 12. Amin nga naramid tayo. Lahat po ng ginawa natin, nandyan po sa Book of Deeds. Then, may katlo, the Book of Remembrance, which contains special individual and collective actions that the saints did. Nandyan po lahat. Kaya pag titignan po natin, yung Book of Remembrance, yung Book of Deeds, yan ay libro ng patay. Yan then Book of Deeds, kung nandyan na collective actions of the saints, nandyan po. Kaya nga, sabi ko, very exciting ang maliligtas. Bakit kinakailangan yan? Kinakailangan ba yan ng Panginoon? Ang Panginoon ay omniscient, pero tayo hindi po. Anong purpose niyan? The purpose of this one, pag nagkaroon na po tayo ng millennial judgment, yung millennial judgment natin sinasabi, ito ay yung vacation doon sa langit ng 1,000 years. Hindi lang, magbabakasyon po tayo, pero titignan din natin, God will make an access for us to see those books. Ano pa mga kapatid? Napamagita dyan. Ang sabi po ni Mrs. White doon sa Great Controversy, page 488, the precious hours, instead of being given to pleasures, to display, or to gain seeking, should be devoted to an earnest, prayerful study of the word of truth,
the subject of the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by the people of God. All need knowledge for themselves of the position and work of their great high priest. Otherwise, it will be impossible for them to exercise the faith which is essential at this time or to occupy the position which God designs them to fill. Kaya pag titignan po natin, ang sabi po ni Ms. White, the subject of the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by the people. So ay lang absat, iti panangukom na pa Isus. Investigative judgment, kung relasyon natin sanctuary na lang absat, kung ano ito'y kasapulan nga maawatan tayo nga nasayaat. Kaya kinakailangan po natin na maintindihan po natin. Hindi po ito complicated. Gawin po natin na simple. Maintindihan ito. Paano natin maintindihan? Doon po sa, balik po tayo, doon po sa sanctuary. Kaya nga, titignan po natin in relation to prophecy. When will the judgment begin? Kailan ba mag-umpisa ang judgment? Doon po sa vision ng Daniel 7. The vision Daniel 7 shows that the moment when this judgment begins in heaven. Daniel 7 po, pag pinag-aralan po natin yan kung saan andun po yung mga hayop, yung mga animal na ipinakita kay Daniel. Yan, Daniel 7. Pag titignan po natin, ilagay po natin doon sa larawan. Una, doon po sa Daniel 7, 1 to 4. Four beasts come out. They represent four world empires from Babylon to Rome. So, pag titignan po natin, Daniel 7. Nung kita ang sa Daniel 7, upat nga ni Malayay. Mangrugi, ijay Babylon niya, ingana di Rome. Kalpas na, in Daniel 7, 8, 21, and 25, a little horn represent the continuation of Roman Empire. It makes war against the saints for a time, and at times, and half a time. So, no, kita tayo sa pag titignan po natin doon sa Daniel 7, lumabas yung little horn. Yung little horn, kanyang ginera, ginubat na ito nakapsat, nagiging sa santo. Then time, times, and half a time. Ano nga ito nakapsat? Time, times, and half a time. 1,260 years. 538 to 1798. Dahita nga tawon. Yan po, yung time, times, and half a time. Nandiyan ito nakapsat nga nagari. Yan po titignan natin. Then, pagkatapos po niyan, pansinin po ninyo yung arrangement. Doon po sa 7:1, Daniel 7:1 to 7, apat na hayop. Upat nga ni Malay na nakapsat. Kalpas na Daniel 7:8, 21, 25, little horn. Kung saan, ginirana ay na nakapsat, dagijay sa santo. Then, Daniel 7, 9 to 10, nagrugin iti panawkom. Yung investigative judgment ay nag-umpisa. Kaya, pag titingnan po natin yan, very interesting. Then, in Daniel 7, 11 to 12, last events on earth. Yan po yung pagkasama rin ng chapter 7 ng Daniel. Then, in Daniel 7, 13 to 14, Jesus receives the kingdom from the Father. Kaya mga minamalang kapatid, pag titignan natin yan, then in Daniel 7, 20 to 26, the saints receive the kingdom. Kaya, pag titignan natin po yung arrangement nito, makikita po natin kung saan dito naganap o nag-umpisa yung investigative judgment. Yan po ay nag-umpisa after yung time, times, and half a time. Yan pumasok po yung Daniel 7, 9 and 10, papunta hanggang doon kung saan yung mga saint ay tatanggapin nila ang kaharian ng ating Panginoon. Ang isa pang tanong, why is a judgment necessary?
Bakit kinakailangan? Bakit importante po ang paghukom? Una, if the Lord knows those who are His, then why is judgment necessary to decide who is saved and who isn't? Bakit kinakailangan pa ng Panginoon yun? Apay kasapulan na kailangan ito ng kapsat. Alam naman niya, makikita naman niya yung hinarap. Alam niya kung sino maliligtas at hindi. Bakit niya kinakailangan yan? Apay kasapulan na. Gamit natin ng kapsat. When Satan rebelled, hindi nag-rebel din ni Satanas doon sa langit. He questioned the character and the love of God. Yan. He put into question yung character ng Panginoon at saka yung kanyang mga kautusan. He questioned Him and cast doubt among the angels in the non-fallen words. Kaya nga, pag titignan natin mga minamahal na kapatid, our omniscient God is fully aware of who will be saved. Kinakailangan ang Diyos, alam niya kung sino ang maligtas. Amuna kapsan o sino dagiti may salakan. Hanang kasasapulan ti panangukom. Ngum apay taramidon natin kastay na kapsat. The pre-advent judgment. Ipakita na kapsat, dahil panangukom, sagbay ng umay na pa Isus. Ipakita na. Nais niyang ipakita sa atin kung yung tao ay safe na iligtas niya. Yung taong nabago sa kanyang biyaya. Heavenly beings need to be sure that the saints are safe to save. Mga minamahal kapatid, yan ang kinakailangan. Gustong ipakita ng Panginoon na yung mga naligtas ay safe na iligtas ng Panginoon sa langit. Kaya kinakailangan, mga minamahal kapatid. Hindi lang yon. As we seek to understand the meaning of the judgment, we need to remember the reality of the great controversy scenario, which is hinted at this text, because we see the angelic host witnessing the judgment. Other beings have an interest in the final outcome of the plan of salvation. Kaya nga kinakailangan po doon. Kasi ang saksi po natin doon ay yung mga anghel. Itimang panagnog data, winno mang testigo, dagiti anghel, ay ito nakakabsat. So, dagitoy, kaya handang omniscient, handang makita di masangwanan. So, kasapulan na ito nakapsat ti panangukom. Tamni ti kasta, di kababalin ni Kristo, kaya malinis, madalusan, may kabil nga na ornos na ito nakapsat. So, kasapulan na, dahil jay. Kaya ditatan, anya ititalged tayo. Amo tayo ay nakabsat iti panangukom. Hanga kabutbutang iti panangukom. Hindi po nakakatakot ang judgment. Kasi ang judgment, mga minamahal kapatid, mayroon po tayong isang abogado. Hebrews 7:26, ang sabi doon, for such a high priest was fitting for us, who is holy, harmless, undefiled, separate from sinners, and has become higher than the heavens. Kaya mga minamahal kapatid, ito po yung judgment. Ito po yung tinuturo ng sanctuary na kinakailangan one day, itong mundo po natin ito ay malinis sa kasalanan. Magwawakas ang kasalanan at ang matitira ay yung mga taong tapat sa Panginoon. Kaya ngayong hapon, mga minamahal na kapatid, alam natin na ito ang wakas ng ating existence. Nakagaya doon sa Leviticus 16 na mapupurify yung kampamento ng Israel. Malinisan iti kampamento ti Israel. Dahil iti nga pa nakapalinis na kapsat. Dahil iti mo't ititid na apos kada tayo. That one day, this earth, as malilinisan po tayo sa kasalanan. Kaya kinakailangan yung judgment. Kasapulan na iti nagapsat, iti panangukom, tamno iti kasta, malinisan, dahito ayan tayo. So iti dahito yung malam, ay iti nagagayem kan kapsat. Makangag tayo man iti kanta, ngay paay ni Pastor Jun Ray.
bata'y gumawa ng laruang bangka. Yari ito sa kahoy, sa ilog ito pinalutang. Ngunit ang tali nalagot at ang bangka ay naano. Nangako ang bata na lumuluha na kanyang hahanapin, na wala niyang bangka. At hindi nga nagtagal nang makita niya ito sa tindahan. Nag-ipon siya ng pera at kanyang binili, siya'y umuwi, yakap niya ng masaya. 2 beses na ika'y akin, una'y ginawa kita, ngayon ay tinubos kita. 2 beses na ika'y akin, yan ang sabi ni Jesus. Gumawa ang Diyos ng isang tao, yari ito sa pag-ibig na muhay dito sa mundo. Ngunit katwira'y nalagot at ang tao ay naano. Nangako ang Diyos mula sa kanyang trono na kanyang hahanapin, na wala niyang tao. At hindi nga nagtagal, dumating si Jesus na kanyang anak. At siya'y nabayubay doon sa krus upang ang tao ay maibalik niya. 2 beses na ika'y akin, una'y ginawa kita, ngayon ay tinubos kita. 2 beses na ika'y akin, yan ang sabi ni Jesus. Una'y ginawa kita, ngayon ay tinubos kita. 2 beses na ika'y akin, yan ang sabi ni Jesus. Pagkat minamahal Kanya. Agkararag tayo. Nayat nga Diyos sa mami na ilangitan. Agyaman kami iti gundaway nga inadalig iti sasaom. Isuday iti kaditi mangted ti kired, mangted iti panakaawat mi, kad mangisagana kada kami iti panawkom. Kaya kinakailangan po namin maging matapat po sa inyo. Maging tunay na mananampalataya upang mahanda po kami sa iyong muling pagdating. Panginoon naming Diyos, ibihis po sa amin ang katwiran ni Kristo. Ikawusyo man kada kami iti kabalin na po may Kristo. Tapno na talagad iti masangwanan mi.
kami po ay nagpapasalamat sa kanyang biyaya. Daytoy iti kararag mi, daytoy iti kiddaw mi, itinagan na po mga Jesus. Amen. Marami pong salamat sa inyong panunood. Kada kayo kabsat nga agbibuya, itadmit ipanagyaman kada kayo. The blessing of God be with you. No? Thank you.